pa rin ang pag-uusapan, hindi papahuli sa kantahan ang mga taga-Bani, Pangasinan. Kanila itong ipinamalas sa kanilang Pakuan Singing Idol. Super unexpected po. Like, hindi ko po siya expect kasi super unti lang po yung practice ko kanina since nag-exam po talaga ako. So, wala po talaga ako masyadong practice. Talagang pray na lang po talaga yung ano. Siyempre po, do your best. Kailangan mong maniwala sa sarili mo na kaya mo. Kasi kaya mo. Singing Idol, talagang in-idolize ko ang mga Banians dahil kahit anong category or genre ng kanta, mapabalad, mapadramatic, or romance man yan, ikinanta nila ito ng napakaganda. Yung pinaka-youngest nila is just 12 years old. Can you imagine? Little children ng Banians, pero napaka-talented na. Total performer nga. Napaka-talented ng mga taga-Bani at kanilang isine-celebrate ang Pakuan Festival. Ayun, ang ganda po. Ang gagaling po nilang lahat. Hindi ko rin po alam kung bakit, pero ang gagaling talaga nila. Nakakakaba, nakaka-goosebumps, pero yun po. Baka sa Pakuan na rin po siguro.